So yun mga ka-let's go, welcome sa Chris Enjoy Vlog. Vlog na to, gagawa naman tayo ng trap ng mga ibon. So sa mga hindi nakakaalam, yung gagawin natin to ay ang tawag sa amin ay silo. Wow! Ganito, tawag sa amin dito sa paggagawa ng trap ng ibon. So silo, for short, ay trap para sa mga ibon. So maraming mga ibon na pwedeng mahuli dito. May tikling, may pugo, may punay. Ayan, yung mga iba-ibang klase na ibon sa amin dito. So naisipan ko na gumawa. So sa ngayon, isa lang muna gagawin natin. So papakita ko sa inyo yung mga gagamitin natin guys. Ito, medyo gubat. So dito tayo maglalagay ng ng trap natin. Tapos aayusin natin yung pinaka silo niya. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Ito yung mga gamit natin. Sana may mahuli tayo dito.